Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, ken intarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, Dayon rugyan, papagayam, ti pagkasalitaan, ni paghayam tayo nga Noel, nga pinauluan iti annulment. Sa gudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Noel, Dear Manong Nemi, apay nga ta Manong Nemi ngagbidot ti tao. Uno talaga kadi nga nayanak tayo ngagbasol agbidot. Uno anyaman di ta nga maramidan nga saan ko mga rumbeng nga aramidan. Awan ti perfecto nga tao kunada Manong Nemi. Awan mo ti perfecto nga sapulan, intay kasapulan, wano intay masapulan. Ngagbaling nga katakta ko na inay. Adalat ta pagkamalyan, adalat ta bidtot, adalat ta pagkurangan. Ngam ko na da masansan, saan ka man nga perpekto, ngam ti kayat ko, nilaeng patay ti mabali na mamagsina ka data. Dagiti ka rin kari Manong Nemi, dagiti puso nga dua puso nga agbay mesa. Ti kalaysa, iti matang ti tao ken ti Diyos. Ako na da nga nilaeng patay, ti mabali na mamagsina. Kata kayo. Ngem kasanon, no ti asawam ket maumaamon. Kasanon no ti asawam ket samon nga ipatpateg. Kasanon no addan sa bali nga ipatpateg mo. Kas kanyak Manong Nemi, na umaakon kaniya Marisang asawa. Gabota, umuna-unay Manong Nemi, mga opisina may saka professional. Irinto ta ni Marisa kat high school graduate lang. Ngayon inayat ko, siya sinuman isuna. Inayat nakmet saan nga gapo ta mga opisina. Inayat ko isuna agraman kadagitiduangan nakmi da June kinilayla. Ngayon dimteng di gundaway Manong Nemi nga kaslak magten mauma iti asawa. Nangaroon na ididumteng ni Edna iti bihag ko. Di makitak ni Edna Manong Nemi iti may nga party nga nitadarak. Hoy, kinidag ko Manong Nemi ni Alex nga kaobisina ken kastawaten nga best friend ko. Kursunadak na dyan nga babae. Pare, sino? Joy. Uy. Siya sino kumatas ang kursunadak yung gumanak at naglapsat. Parang model. Kasla artista. Saan lang kasla artista? Napinpintas pa yung artista. May jet unay tila nga ni Marisa ken ni Edna Manong Nemi. Ni Marisa simple ti kinapindas na di. Di ko nga hindi nagkanak limukmag. Adadang limukmag, hindi pasangin naman yung tinaudi. Nga anak mi. Ngayon di makatakas, nagpakutong siguro. Gabot kimutong. Di makatakas Manong Nemi. Kumutong badlatan na kumutong. Ininto ta ni Edna Manong Nemi perfect. Inasidkak. Hi.
Siyang ni Noel? Ay, med na. Ni matender ka kayong kadating okasyon. Managsakan ng launay, tamamamo ka. Nagraip na ginidakulap mi manunay mi naglamuyo tinaya tidakulap na. Nabihag na gini mata na. Siguro nga po iti ipakpakat na nga pamuspusan tapno asla kang kanayon nga si bibiyag na gini mata na. Dagiti pipig na, tingipan na, nagurnos ng pudaw. Ti pamagay na, imalo, ti barukong na, manunay mi, kapinpintasan na, ti panakasubog na. Perfect. Ada asawa mo, dinamag ko. Awang pa eh. Lang ka rin ada asawa na. Awang nga rin eh. Boyfriend sigurado nga do. Well, tiagda ma. Loveless. At nasurong kita ng mga katawan nga nagsinakami ti boyfriend ko. Saan pa eh? Naglaglagan ti lalaki ang mga isinakin ka. Siyak tinangisina keng kuhana, tapay. Anakid daw ko nga saan na pinargan. Anakid daw mo ko ma? Di pa nang ikasar na kanya. Oh, naglaglag ang lalaki no saan nakakayat ng ikasar. Siyak, kahit ka ikasar. Kaya lang, andahan akong ti asawa, kenduang anak. Adamat annulment. Ha? Adamat annulment? Sila mo bagbagan nga. Paanal ko ti kalay sabi ti asawak tatno na tagasar. Why not? Oh? I'm not kidding, Noel. Gabotay tayo palaing nga. Kras kang. Amo no siya tagkras. Aramidag tayo na pamaspusan. Matagikwak laing. Oh my God. Nakadalikado ka kaya. Na parang kaak. Anat nakita mo na kanya? Well, awan iti lang nga. Ada iti mandar ti puso. Kastaman ti marikulik na. Kaya't mo asawan. Nalipatam nga dagos ti asawam. Iti makita na. Yeah, nangro na ita. Nangro ita nagraip. Dagiti na kulap ta. Nangro na nga tamanin no. Maarakop ka. Maagkan ka. Matagikwa ka. Nagbinta sa gandang-ganda kita. Hindi na may mayat manin na maaramid. Nagkasagana ka di nga sumunod kanya. Naawisan ka. Oras din no. Kang runanan itugot na no kaduanak agkuyog tang mapaniti langit. Oh, come on. Senseless ang kamamatpatin niya. Yan po doon tibagbagak ngayon ka, Noel. I love you, Noel. I love you more right now. Manong name day tatin ng rugyan ti relasyon mi kani Edna. Nga kaday di nga aldaw adimteng tirabii manong name pinanawak ni Alex. Uy, agkuyog ta. Muna kang tulatan. Nga gawid. Nagbati kang bali dito kani Edna. Oh? Why? Nagpapas kami ito nagti-hotel. Kahit mga sawan na alam mo. Paunay swerte mo ti Noel. Ang ne, naglagay pa mo si asawa ka. What? Si asawa? Saan kong may bayan ti asawa? Nang roon na dito ang duwang anak ko. Ngayon, saan ko ba nababayanan na? Gabota, ti saan nga maipain ni Maris nga asawa? Kanyak, kat maipain na. Ang alwadam lang ang mga no niya. Saan nakagpanunod ti negatibo, my friend? Tinas ka nita. Kahit mapadasa kon, ti, magrelasyon ti sa bali ka babae. Nadyak pinatpadasa ni di. Tingkali-kili ka sa anak to, mangala iti kabit. Wano other woman. Ayun si kamalat nagkuna. Nga,
Di makaumat ti asawa, hindi nalukbay kita nakutong. Saan nakatama ti mababalaw ti asawa? Ore man to sa sino. Siga, dinakpod mababalaw. Nukas jayan ti klase ti asawa. Apay ka di nga tsak mangalat sa bali. Ubing, napimpinas nga amang. Presko, nakalablabsat. Nakaimimas ang nakalalaing ni Edna Manong Nemi. Nga ti aramiden na, ti maaramid na, itirabaw ti kamag at saan napulos ang maaramid ni Marisa. Wine, agbayso, idinabit kami pa kini Marisa, maitayok kami ngagpadpada. Nga saan ko ibaga kidino kasta nga maitayok kami iti langit. Nga awanin ti sa pulag pa ikin ko na. Nga awanin ti sa baling nga kaimasan no saan nga isuna. Nga may tama nung Nemi, makunak, nga saan nga naimas ti Marisa. No dikat na sarako kung ni Edna kaimasan ti amin nga naimas. Kalalaingan ti amin nga nalaing. Masansanin manong Nemi, agsinarag kami kaniya Edna. Kahit nangasawan manong Nemi, andan other woman ko. Yung saan ko lahat tahang? Nga baybayaan, siyempre, ti pamilya. Agawid ak. Sumabat na kita anak ko. Daddy, nasarabok. Kung na ni June, daddy anak. Kastamat tayong kinilayla. Daddy, I love you, Daddy. Kapangkon tumat danunan, manong Nemi ni Marisa iti kusina. Nalipatan ng tibang sapat kanyak. Manibod ibagak keng kuha nga santak na tanga sa sapatin. Yung dati man nga ramida ka ni. Ngayon siya nga rudin kayat nga sabatin na. Tapay man. Kahit nung makita siya karuba, nga timang sabat kanya, kahit nakakautkot tong. Nabi ko maun no saan nga among sikat asawak. No katulong, mabalin, ang no katulong ka kumadi ka umay kayat pang awatin. Abi kasta kami ng tibagim. Ado matimakan. Pasensya ka, honey. Kahit ko lang aramidin ti dating araramidek. Sabatin ka, iyawat ko na kiti masapsapul mo. Nga araw kupen ka, nga ginagikta. Diya kong kayat. Di mon kayat nga araw kupen na, nga ginarakop ta, nga agkan ka. Nabayagan manong Nemi nga saan nga napasamak ti kasta. Manipo di kasla ibauin konti asawak. Kang kanayon kumit nga ibagbaga. Nga no, kasapunan na ti vitamin. Mabanito doktor, tagparaseta ti vitamin. Tapno. Abusta, a plain housewife. Napinaspit kita ti servisyo na manong Nemi. Managdaldalos, nalinis, tilabaan na. Naasikaso, kanagiti anak mi, naasikaso, idi kanyak, idi kahit ko pala ti paasikaso. Nimiti kasla, jakon kahit nga sikasuan na, nga o may naksabatin, nga agkan, yawat na kita masapol ko. Jak pen, kayat nga kaida, idi ababapan na umano. Wine. Nabayagan nga saan ka nga kakaeddakin ni Marisa. Ngayon saan nga amo di kitubig manong. Dati amo dalang ta, kada kakaedda kami, ti amo dalang ta, kada awan ti problema mi. Naimas panong Nemi ti luto na. Dahil taunang ti magus-gusto. Naasikaso, nadungo, managdaldalus, apindas ti labana, naimas ti luto na. Naimas pa'y idi. Idi saan nga nanukmod, kan saan itang nga nakutong, idi saan nga nakutong, idi kaububingan na, idi nakalaplapsat pa laeng, simple alapsat. Naging gaman ng Nemi, akalpasan man yung tipa nagpapasmi kined na. Sweetheart, kasto ka dilatan? Nga niya, mataktakawan na ti oras ta. Ano ti kahit mo? Kahit ko. Isina mo ti asawa. Kadadantagdan na.
Sa mga marami na lang. Kasan nang dagit anak ko. Jesus, nakalalis to. Nagdakkel sweldo. Hindi, suporta namin ta. Mga ramid ka ti account da. Iti bangko, trust fund. Nga, sadan to lang mabaling erwari kita kwartang i-deposito no adada iti college o no adada iti third year of fourth year high school. Kaya ikamati kwarta ni Marisa. Tapno ang problema na. Suportaram na kita anak mo. Masuportaram kayam. Ano sabi na kantakil ti sweldo? Mapagsanay ka. Nagsanay nga mo. Ang asak lang. Do you still love your wife? No. Saan ko nga patpatek? Nagawawid lang ka po ang anak ko. Mamatan na kanto na gidubing. Mapapasarasarong ka na nida. Or once a week, once a month, tinaskan ka sikakan siyak tagdanan. Jabalayo, sino ang patakter? Siyempre siya. Awang gastos di asawan. Awan. Tagano ni Marisa? Taga-probinsya. De, pag-awide mo, di probinsya. Ngayon kalpasan, di ba nakang pirma na ta analban? Analban. Kasapulan, di pa naka-anal ti kasaryo. Tapno makapagkasarta. Kanintun makapagkasartan, numano nga anak, ti kayat mo. Ipaay ko. Dua lang. Nung dua dito ha. Nagsalbiyakan ka. Idid ko ti amin-amin. Amin-amin nga. Ti amin-amin nga panawang ko. Anytime mat nga kayat ko. Nga tuknuin ta ti langit. Nga romansain ka. Nga romansain na. Nga green mamansata. Sige. Nanati sige. Magisaritak ton ti abogado. Kalayangan nga abogado itong knowledge to ti analman. Iti ground nga sa amon nga patpatay. Picturean ni baka mga kinang dilangan na. Kahit nga ta ni Marisa tagpirma. Alo ko yan. Sabagay noon pirma na, aon marawin nga analman. Ngayon once nga kayat na, nakabimbita sa kundaway. Marami doon at start. Nukas pagarigan ta din mo maraming. Alis tumit lang ting panagsinata. No! Sa may magpagti panagsinata, sweetheart. Sa kahit gamapo ko, kahit na gamot adakin ka talagsak ko. Gamot parparagsakin na, kat parparagsakin kamit. Wait na, andya kahit gamapukaw ka. Uri maminsan nga pulag at siyam nga mapukaw ko ti pamilya at pasasang ka mapukaw. Masadagak nga ron ti abogado manong naimi imbagak kan kuha na ti rason. Al, tunggal kasto nga kaso kat siyempre salutsudan ti abogado no anya ti rason. Ada ka di mading aramid ti asawam? Awan, siya ta damati ang aramid na. Saan ka di kumana attorney nga saan ko nga kaya ti suna? Itirason nga talagang saan ko nga ipatpateg? Well, no, dala kiti pirma na. Once nga pinirma na, madamaman iti panakadengag na, no na. Meaning, nga talagang analin ti kasaryo. Aging gadumteng iti panaka-approve na. Anang araw na ito ni? Sige. Haramid akon, pirmaam, samon to papirmaan iti asawam. Nakaragsak manen manong naimi digdi anak ko anang sabat kaniyak sa batin na kuwamit ni Marisa ng sinyasak na saan nga sa silig. Dumuno kita doon tao ti sangot ti balay nga magkita kada kami. Digiti karubak. Imanayin da June kinilain lang si mabat kanyak nga nangarakop kanyak kinirakop ko.
Nandit ko man hindi kiti sarabok kada ko ara. Edi pas kami nga mangan manong nemi dati-dati ano makastrek hindi kiti anak ko iti silid da subrek ak matinitipan nakasilid ko. Yung saan ko inaramid. Hindi may wakasan ni Marisa na trabaho na nakapag-digusen. Ni mo man pa'y nakadigusen. Awang pulos at sumkahan nga tutut ko. Marisa. Honey? Nada na pa magsalita na. Nagtugaw ka? Ada ka di problema? Problema ti trabaho awan. Problema ti dito balay awan matiamok. Awan ti problema karang iti ubing. Ngayon ti problema ta adda. Nabayagan nga da problema ta, Noel. Tapay ko naman ti kasta. Nabayagan nga saan akong nga bilbilang asawa. Magtamadlaw mo. Kaya matamdaman ko. Numala daw ka nga gawin. Aga po kayo iti hotel. Ada sa baling ang babae ti piyak mo. Saan nga nakaskas daw data Marisa? Siyak pa'y? Kasapulak? Ada kang ngayon saan ako nga kayan? Saan mo nakasapulan tikas kanya? Tadi mo pa yan kaya't nga nung ti dati-dati nga raramid. Panang sabat ken ka? Panang harakop ken ka? Panang ngagek ken ka? Panang ihawat ko karag iti kasapulan. Ultimo nga panang labay ko ken ka? Ultimo nga panang ihawat ko no anyaman ti kursunado nga si Daen. Ultimo nga ibagaan nga kasto iti kayat mo nga si Daen. Kasto iti kayat ko nga lutuem. Hawanin na gidi. Nabayagan nga nalipatam. Nabayagan nga santa nga inaramid. Nabayagan nga santa nga rimuar karagit anak ta. Nga mapanitimol. Nabayagan nga santa nga nagkukuyog ng subok na litisimbahan. Nabayagan nga saan mo nga inaramid. Kaya dinaramid tayo nabayagan. Siyak lang no kanti mangkuy-kuyog karagitan nagta. No kayat da, no kasta nga bakasyon. Katawang nga. Umunay langin nga siyak tanang litlitop, pwede pagrebangam karagitan nagta. Awanin day diragsak. Pwede nabita pa nga nagkalasa. Awanin diragsak. Ini babasit pa yung una, ini kinanak ta. Tamanin po dilimok mega sakim mo tong. Awanin tinteres mo kanya. Masul ko. Masul ko to saan ko na maintainer. Tilangak edi inayat na. Basol ko. Ngam na mabaling nila kumakit palubusan naklata nga mga ramid ti pagrabangag tap na awan ti makuna nga pagkurangag ken ka. No kasta anugutem. Nga talaga basol mo anugutem. No apay ka saan kan nga kayat gabuti langam. Uwen. Saan akon nga kayat? Gabuti kasto ka langak. Ore sa mo nga ibaga nga saan akon nga kayat? Babayan ka na kitinabayagan nga raramidem ka talagang amukon nga saan akon nga kayat. Pues, detoy, annulment papers. Annulment? Yeah. Ano, mamin pinsan mawaya-wayanak at mawaya-wayang kamit. San kan nga iten Marisa, I'm sorry. I'm very sorry. Amo ka masaktan ka. Ngayon siya mo nagkuna nga basol mo, saan kan nga iten? Adan sa baling ipatpatik ko. Nga isot kahit ko ka din na. Awan ti pagdanagam ti suportarang ka.
Edad ko ti kwarta nga kasapulan yung agkiina. Kat dalayla kini June, edi po suto kida iti kwarta nga gastusan da into nag-college da. Kabayatan nga dadapalit ti elementary kan high school, itid ko. Binulan nga magtetak. Pirmaam lang dato yung annulment. Tapno makapagkalisa kami kina Edna. Ken, no pirma amon, apag sumot nga malpas tumot ng ti klase na gitubing, iyawid mo to isudad sa diya probinsya. Noel, amok ka na sakit. Amok agsangit ka. Nga malangan met nga ibatim di gitubing ditoy. Marasin no kayat mo. Kayat mo nga siksiga lang tagawid, nga di mo kayat, nga hamo kaduan na June kinilayla. Siguro, kayat tumad nga ta ni Edna, kaden na, tisaan na nga anak. Mang tanda na tulatan ti, mga iwan ka nakwada. Ngagbaling nga yaya da. Mga aramid ka na kiti, rombeng nga aramidet, para ka nakwada. Nga mamok, saan na kaya tagbati? Sumurod na kang ka. Amok. Di ba parik nam ka nakuhada, ti pamatig ti may nga ina. Nasakit. Amok ka nasakit. Ngem, awanin tiragsak ko keng ka. Saan ako nang naragsak keng ka? Saan nga makaanay? Dagit anak ta nga mangtid kanyak tiragsak. Yan tangay, agkaanak nam tumit ka ni Edna. O niya? Awate mo. Dito na i-envelope nga papeles kat pirmaam to. Una ita nga pirmaam no kayat mo. Alay. Nga mabaling ka di. Nga palapsig na ito nga agpadnag. Sakong to pirmahanin ito bigat. Nung aspagarikan lang. Sure, o sige. Hanggang nga dagdagan, hanggang ganatin. I'm sorry, Marisa. Siguro kat talaga na ikari nga saan tang agpaot. Well, napaot mo trin ba nagdan nata? Sige, to sumari ka ko dito sa lad ko. Good night. Agsalita ta tumarin itong bigat. Kinanak ba nung name kat magdera ko nga simrek iti sa lad ko. Abig sumit ba nung name nga nagring ti cellphone ko tumawag ni Edna. Oh, sweetheart. Anan dabalat banan. Lepas mga nagsarita iti asawa. Ket? Hindi ko kayang kuhanan ti papeles nga pirmaan na. Ket, ana? Oray na ka nung dato yung agpatnan. Kaya ito bigat, nung makapagdesisyonan, pirmaan na ito. I'm very happy, Noel. Nang naruna doon lang aro din talaga pirmaan na. Nang naruna ito aghawidan sa di probinsya. Kaduwa na dikit anak yo. Gano'n mas pagarigan tayo batik dikit ubing. Well, okay lang. Ayang patsim nga ta nga mayat ni Marisa. Ken patsim nga ta nga mayat da John kinilayla nga putot mo. Agbati da. Saan na nga kadwa ti inada? Diyak mamati. Sumurot ng sumurot. Sumurot lang ako na. Si kakensyak, nagdad dita balay mo, balaytan. Kita sa anak tungang tumtumar, tapnog si kuga. Uray manung anak, tekayat mo itad ko yung ka. Napintas nga anak, guwapo nga anak. Kabigatan na manung naming kabato talaga nga naera na nga bakasyon sa anak nga pimampanaw. Hindi makapagsalita kami maninti asawa. Napirma mo? Sambay. Ngayon pirma to. Mambaling ka din nga magtadag ti kondisyon, Noel? Kondisyon? Owen. Siyempre, sana kas ka rin nga mapasama kinaramidag ti amin. Ngayon, manggidawak lang ti may sa kondisyon. Saan lakit nga narigat a kondisyon? Saan nga narigat? Nalakalain. Makalawas lain. Makalawas. When? Kasaritak to dagiti teacher, dagiti anak ta.
Tagbakasyon na saan ta nga sumsumrak ti pagadalan iti within a week. Tapay. Kahit ko nga ti onos ti makalawas. Kahit subyan ta ti napalapas. Ano yung kinto sa man? Kahit ko nga sakbay nga pirma at ti annulment ti kasarta. Kahit ko nga iti oras makalawas laing nga mariknak ti dati nga panangipatag mo kanya. Saan ka mawatan? Alis to laing nga mawatan. Sublian ta lang karag iti napipintas nga lugar nga magusguston ta idi apapanan nga kadua ta dagiti anak ta. No sa dinuta nga nagamam mo, no kasano idi ti panagkras mo kanya. No sa dinu ka nga inaklon, no anya tinaramid mo kanya, idi bagak kan kada I love you too. Kadagit na nga mas pasyaram kanya ka napipintas nga lugar, kadagit na naragsak nga kanituta. Ken kastameten, no kasta nga sumangpet ka, no kasta ngagpakada ka, uray awanan ting, sex, basta maarakop ka, maarakop na, maangkan na, no oray saan nga may tuloy no anyaman dito. Kaya't ko nga, iti makalawas, sublian ta, dagiti naragsak nga kanituta, padalanan ta, dagiti naragsak nga tugot ta. Kaya't ko, nagkukuyog tayo kanagitan anak ta, nga mapan kanagita nga lugar. Kaya't tang ipabuya, kahit kung ipabuya kanagitan anak ta, no kasano iditi kinaragsak ta. Kaya't kung istoryaan ta kadakwada, ti pakasalitaan ti enayat, iti unos ti makalawas. Nga mabalin tayo nga rugyan ita. Mapanta, iti lugar. Mapanta iti lugar nga nagamumun ta. No malagit mo pa'y, iti igit ti baybay. Iya, abag sunay, kaya dagi ubing tek piknik. Dahil lang di kondisyon ko, ito na malpasan nga mapasamak na ita, pirma akton ti annulment. Kinawarin na santo pa nga malpas ti klase na kitubing. Iba mas pusa konti amin. Tapno agawid kami ije probinsya nga kaduang na June kinilayla. Manong naming kinasaritak ni Edna kinimbagak na ita ang kondisyon ti asawa. Go ahead. Why not? Okay lang. Okay lang? Katuan. Mga drama mo dito asawa niya. Okay lang, siyempre. Pasit ti pa nagpinakada yo. Ang tapigahanas ko nga mga rakop kan mga kikingkuhan. Ano sa mo na? Imagine him lang, nga tilangan, nakatkasla idadamdamo yo. Kasi dyan lang tarami item. Noel, makalawas lang. Pero mga anan ton, agawid dan tumutan sa di probinsya, sumang petak tumutan dita. Di ba? Okay. O, sige. Saan ka nga singsangain? Saan ka nga singsangain? Within a week. Okay? O, sige. Kalpasan na ito nga lawas. Baliwang ka ito nga tawagan, sweetheart. No napirmaan nan. No sumang petak to nita balay mo, balay ta. Sige nga rin. Okay. Good luck ka na kayo. Iti pa nagpanang pasubliyo, tinapalabas nga nararagsa ka kanito yung ti asawang nga nakutong. Nakarubuhatin manong name di kita anak ko kastamatan kay ni Marisa. Daddy, agrubot kami din na. Intagpig ng saan? Aman na. Nagpintas. Sa din nagamamon nyo kay ni Mami. Wala. Buyain minto kinilalang ading ko no kasanuti. Anang digam kayong kuhala. Iti igid di bye-bye manong name dito'y nga beach resort tinagamamon mi kay ni Marisa. Wain manong name nakatupis ide ni Marisa anong name kad isut inarabid na. No mampawanan din pagdayawak ka pa magina simple manong name ngam inimagine ko lata nga nakapimitas ka Marisa. Iso nga ide tumapugan
iti bye-bye danom tapnog digos. Si Maruno akmet manong nemi bimatong akmet ng masadig kang kuana. Hi. I'm Noel. Si akmet ni Marisa. Si magpat, si mangat manong nemi nagna, sinurot ko, timaray, kinamat ko. Marisa, wait! Abay ka makamatin, nak. Wait, mabit lang. Mamati ka di ba ko nangalaba at first sight? Yeah. Nalaba at first sight akan ka. Sana ka may kari. High school graduate lang. Kitsi ka amok. Mga opisina ka. Sana napatig data. Tinapatig ka di pitik pitupusok. Sikat yung agparparang ka di tagahinap ko. Sana ka may kari kang ka, Noel. Kahit kung ibagakang ka I love you. Nalabat pa isa takeng ka. Oray sakmet ang sana ka may kari. Timaray manin manong nemi. Agboy-boy ang madigit anak ko. Anak mi manong nemi. Dad! Kamatem ni mami! Dad, kamatem! Arin na naka-video kayo. Ibid-video ta kayo, Dad. Kinamad ko mata. Sa kami imakar ti lugar manong nemi nga dito idito ng aklunan ni Maris sa kanya. Wine. No beach resort tinagapamo mi river resort manong nemi iti ng aklunan na kanya. Kalbasan ti sumagmano nga lawas wano bulan. Wine manong nemi. Nakalalagip de nga diso. Handa kami dito tepang manong nemi. Agawa nagtipanangawis mo kay niyak, Noel. Talagang awisan ka kadigit lugar nga mo ka magusgustuhan, Marisa. Gabuto kahit kung ipaikan ka, then niya manamaragsakan. I love you, Marisa. I love you too, Noel. Malagip ko launay manong nemi tiragsak ko kilim magtuak sa ko inarako pisod. Sa naglanang dagiri bibig mi manong nemi inaramid ko. Numampay na kutungan kat saanin nga naimas ni Marisa ng iti imagination ko manong nemi kat kasla ididamo. Nga nairot tirakop ka na bayag ti pa naglanang dagiri bibig mi narigrakmet ti bahalis di tangarako. Kastawa naman ang tipalpalakpak dagiti anak mi manong nemi nga nakaimatang. Ti panang lagip mi apanang pasubli mi iti napalabas. Sa gaisada ti cellphone nga mangibid-video ka na kami. Si Maruno manong nemi na pangkamang kadagiti na dumapay nga lugar ang magusguston mi idi kapapanan. No kastang ag-travel kami, agkatugaw kami, agsadsadag ni Marisa iti barukong ko. Agin inisam kami no saan no manan kat agkanak. Agin nagkakan. Nabang kami iti simbaan manong nemi anak kaangayon iti kalay sami. Nakasarkam laag marmat sa manong nemi. Nga nakaragragsak kami. Nga nagparintumen kami ti sangwanan ti altar. Inimagine mi nga dalat tapadi. Inimagine mi nga adda dagiti mangibat matang ka na kami. Aging ga nga nang dimteng kasla dimteng ti paset nga panangagek ko ni ti bride ket inagek ko isung na. Iti kaadan ti balay mi manong nemi. Iti sasangpet ko manipod ti bisina sa baten na. Agin nagek kami. Agin narako pagin nagek kami. Iyawat na naging masapsapol ko. Kastamat na nagrein kami tibigat manong nemi. Nakaragragsak isuna. Ngam siyak, maragdak matiragsak. Ngam amok, nga panagin ko naragsak. No ba talaga nga, kahit ko lang nga pagustuhan isuna ti kondisyon na, tap na awan ti problema na, tap na pirmaanan ton ti anaw man. Kastaw na may tiragsak, dikiti anak mi, manong nemi nga makay matang, dikiti araramidan mi, nakabidyo lang ta sa dagpalpalakpak.
Ngem sami aramiden ti agkanaig itirabi tadayta takunana no jak kayat talagang saan na ipapilit. Ngem tiyak ka mo. Takas lain imagine ko manong nemi nga ididamdamo pa laeng kat napinta si Suna. Kasi mereka kiti seleb ngayon. Noel. Di kondisyon mo yung magam nga oras saan tangag kanaig. Saan tangag kaida. Ngam kayat ko. Para iti maudi akong daway. Kayat ko yung balik na kayong katarakop kanagak ko. Di ba nagbaymay sa Marisa? Nagyawanak Noel lumaramid mo. I love you, Noel. Hawan pating ka, di ba nagayat ko kayong ka, Noel? No, ba iti ba nagayat mo kanya, kada na pagpating ka na. Kaya manaragsagak law na yan. No, iti bang odi agundaw kan marignak, iti pa nakaitayok ko, kan pa nakaitayok ta. Nagkanahig kam nga rod manong nemi. Kaday din nga maudi nga rabi. Iti lawas, nga kinid daw na, aba ng pasublimi, tinapalamas. Kabigatan na manong nemi, rimwarak. Pamanam. Itong sumang petak. Kahit ko nga napirmaam itong diyan halmen. Ken, awang ka itong dito'y kadagdan lang ta. Di ka kadig pakada kadig ito bing. Saanin. Ipambar mong tulahin ng agbakasyon ka laing di probinsya. Alawan, Noel. Di ba't patek ka unay? Kananyaman ti makaragsakam. Ibay ko. Kanagaman na ti makalawas. Narignak. Tiragsak. No, panagin ko na. Saan nga panagin ko na? Inimagine ko nga talaga. Amok. Nga buta narignak. Narignak, nagiti harakop mo. Talagang inaramid mo na pinasubliti dati nga riknam. Naragsaga ko nga matay, Noel. Talibagbagat. Aman. Naragsaga ko nga matay. Kinitawdawat ko nga sabay ko tanaragsak ka ito kinaan na. Kasaan mo ito kong mga baybayan na kinituwa nga anak ta? Madrama ka laon ay nakon. Sige. Diyak pulos inikanti kay papanan dahil di nga naudi nga dialogue ni Marisa manong nemi. Taamok agar arte lang. Nagsinarak kami manin manong nemi kanaan na nalpasan di makalawas. Let's celebrate. Ket. Ito na kami na jaktong matatngan na kitang gina. Sigurado ka? Sigurado Di sumuro takton. Anto pa lang Awagan nga to no, anat resulta na. Tano okay yan. Di... Okay,ag-celebrate na nga rin, sweetheart. Makalawas. Nagmalmalamit manong naming nga nagpapas kami tinagsak kini Edna. Nagcelebrar kami Napang kami nagpaspas siya, nag-shopping, aging gaya di nag-check-in kami, nagpapas kami tirangsa. Aging gawa ng naming. Nga nag-awit ako. Tawagan na to si Tarna. Marami lang tawag mo. Tawag ko. Saan mo lagi din matatagan ti asawa mo, pinag-anak mo. Talaga itong palan na takarina. Masang padakton di annulment papers ka na pirmanan. Sige na tayo, nagawin ka na tumamon ng tibod no.
Edi sumang petak manong nemi kaslakla biglang na ikawa. Abi nga kasla ororayek kada sumabat kanya. Numuna ta, inawagak pa ida. John! Laila! Ada ni Daddy! Nakulo ulimet. Marisa! Ada akon! Slaklag bagtit, amok lang ro din awan da. Abi ko makailiw kang sabatin da. Di ba kastrek ako niti uneg manong nemi mariknak ti kaslak ni nakawaw. Dito yung balay, dito yung pagtaingan. Sumareka kiti silad ko, tapnog sukat. Silad ko. Saan mi nga silid? Nakasando. Nakashortak. Marisa? Techinelas ko. Kapag awagak pa ilan ni Marisa kita muklang orad nga awan eh. Techinelas ko ayan na. Sulaklag bagtit. Di kat siya akong tinang sapol chinelas ko. Noong nakaikabiglan na. Marisa? Kasta kahit ko sida ti kastoy. Iso man tilutuem. Kunak. Sasaok nga siya. Kakalim imagine nga dadya asawak ni Mauman. Napana kiti kwarto na manong naimi. Dito yung nga parawaw iti kama, ti envelope. Ngayon ti annulment papers. Inruar ko. Nakita kong dagiti pirma na manong. Diyak mo. Tedi ko kradek. Titunggal pahina dahil tang annulment papers. Kat siguro duwag naawan tinalabsan nga napirmaan. Tsaka mo no apay agar arubos na kitiluwak. Marisa, pinirmaan nga talaga. Pinatgam. Agas mo ti panang padgak. Ti kondisyon mo. Nga makalawas. Nga sinumblihan ta. Nga tinaragsak nga kanito ta. Ken kanito tayo karagiti anak ta. Nanong naimin sublik, nagiti papeles niti envelope. Napanak iti kusina, nakakaw-kawaw. Nakarigrigat gahim dag may mesa. Ngayon, apin nga kumangag may mesaak. Nakalalisto nga tawagag na Edna, ibagak, ngay robot mo, nagiti arawatim, umay ka dito eh. Sino nagluto siya? Idikas ti kuman nga oras, kadagaling nga asawan, ti imas, kaya mo ti marutluto nga sidaan, babayan ka ni Marisa. Iti kasi ko mga oras, nagkita nagtintinulong, dagit ang kapsat, iti assignment na. Di ba pa nga nagbali na nga kawaw na ito nga balay? Ngayon sunod ti kayat ko sang gani. Iso ti kayat ko mapasamak. Diya akong magkitkitat asawak, nga diya akong kayat. Minabayag ko nga saan nga inayat. Nabayag ko nga kinaumak. Nga sa nga bali nga saan ko makikita na ginanak ko. Tadang dumat ng anak mi kini Edna. Kamamay kastoy. Kasapulak. Nagitagi ina. Saan nga umanay ni Edna? Amang litop kadakwada. Saan nga umanay? Ti kinabanglo kinaimas ni Edna tapno maliputan. Malitupan na ti imas, ti managluto, di Marisa, ken ti kinadungo na kanya, ken iti kinaragsak ko no makita, kinaragsak na ginanak ko. Manong nami na mayagak ti kasta nga sitwasyon. Rumwar sumrekak ka na iti kwarto. Mapanak iti sangot ti balay. Nakasla dubliak iti sumangpet. Nga iliiliwag nga da sumabat, nga Marisa, ang mga rakop kan mga gek kanyak. Nga ada sumabat no bing na nako. Nga mga rakop ka na rakopek sa akong duited kadakuhanan ti sarabo. Kaslaglag bagtit ngagsubli-subli manong nami ka nagiting eksena. Kens lugar. Itilamisahan nga naragsak kami nga mangmangan. Nga imasik ti luto ni Marisa. Aging gana singa ti kasta nga papaspasamak idagring ti cellphone ko. Ni Edna ti tumutawag manong nami. Hello. Edna. Hello, sweetheart. Ana, umaya ka on? Noel? Ada ka di ba nadat asawam kin anak mo? Awan din. Ken pinirmahan ni Marisa at annulment. Kaya nga pa ron. Umaya kon. Saan Edna? Ano ta ko nam?
Saan kong maibturan nga isina ti asawak? Anya? Naggago kan? Nga nato ko na? Naggago kan? Jack Penang nagmimbaga ni Maris sa kanyak ti kasta. Hanggang nagago kang kuwan ang siya kagago ka. Napirmaan nan? Kalpasan na? Saan mo nga maiturod ng isina na nakakutong nga asawam? Awan ti mabaling nga makasukat kang kuwan. Gago, turpe. Kasta nga ro din. Imbagmanta na mo, katagururan ni Jessie. Apay, awan na sa bakti ko nam. Numapukaw kan. At din sige na mga lawat kanya, gago. Bye. Diyos ko. Nito yung nararamida. Ang pinaramid ko na ito kay ni Marisa. Kasi tamad ng karagitan ako. Nakadanon na katan sa di probinsya. Tinawagak manong name ti cellphone ti asawa. Babayagan nagriring. Kalpasan na adat si Mungbat. Hello Marisa. Ay, Noel, si kakadi, anak. Nanang? O ay, siyak ti ina ti asawam. Nakadanon na dito eh. Ngayon, awan na rito, nabatin na rito yung cellphone na. Nitatang mo tinang ison tinapan ng kuyog karigiti anak yo. Nga napaniti nangitarayan da ni Marisa. Nangitarayan da ng magbaka na. Hindi mo kadiyan mo anak nga dalaka na nga sakit ti asawam. Tsaka mo nanang, tsaka mo. Dahil dapat timatingamit iti anak ko, tadi na imbagbagakin ka. Nga isulat tati mapaniti doktor, no kasta nga mapanagpa-check up. Ang hindi mo ka di madlaw, nga nakakutkutong, di ka alagbalawin. Saan nga punta tayo ta? Sakit na nanang. Apin nagilibat kanyak ni Marisa. Hindi na kahit anak ko, nga pati siya ka matandanagan. Binukudan natin managsagaba. Tadi na kaya ita mairaman ka. Tinulagan na naging anak yo. Naging anak mi amuda. Amuda anak. Nanda din matay tinada. No, saan ka mo na ita? Saan mo na ita nanang? Umayang itamit lang nita. Patayamek ti konsektam na makadaro na akong gandagos nila. Marisa, saan na ka manawan? Pangawalan na. Manong name Jack mapagtal na tiriknak. Jack kamaylan tiyag drive na si Siak. Nanawagak ni Alex manong name. Oh, apay. Ang-asim tulungan na Alex. Ang-asim. Apay, ano masasama ka na? Oh my God, ito yung malay, please. Nagpakada ka gini ko, madre. Ang kinakadagana mo, mag-awit tayo sa ito. Itreman na, kagagasad niya, probinsya. Mamam, dito, inuanyat mo mas pasama. Mga si Alex, tulungan na. Diyan ka mo tarabid. Ang kakamsutak. Kahit ko nga na mga tibay kanya, Alex. Manong nemikar karigatak, tagpatim care. Gamot ang kawan ti mga rayat kanyak. Lalaki ti kinataog nga maglulukin ti riknak. Hanalaos ti managmabawik sinsidiran nak di konsensya. Numanin uminumak manong nemi ti tanom. Tapos di kastangin mabawasan ti riknak. Numanin nagpukawak. Numanin umangisak ti nakkel. Nga dintengan ni Alex manong nemi. Oh, friend. Ano naman pasama ka? Abi kastan langam. Alex. I-drive na. Mapantasan niya probinsya di lugar na Marisa. Diyan ka mo, nagayam na ka, nagasakit siya asawa. Kayso kasi siya nga nakakot-kotong. Kaya mo ka mabaybayan na lang di Magina.
Di ka mo kinaranranta na nga talaga. Di ka siya ay tapno na ang maaramid konti magisukan kang kuha. Kaya mo kinaranranta na nga talaga. No. Diyos ko. Abi nga awan din nagkitaginam. Pinirmahan ni Marisa tan helmet papers. Albasan di makalawas nga pinatgak ti kondisyon na nga sumliyam mi tinapalabas mi. Nagiti nararagsak ang kanito mi. Italaga ti mawag ang kininanag na tinakasarita. Anday sunat ti ospital. Anday na nga sakit. Pagtalam nga tarik na. Isaganam nga rin kita ka ng isaganam. Sige. Galbasan na ka nag-travel ta. Imanahuan na ako. Nakakondisyon mo lang talugan mo. Saan sa? Nalatang aron logang ko to sa renta. Alay, sagana mo. Nagkitinas ka ng isaganam. Manong Nemi, kasla nakalalis to nga glabas ni Darikman. Kati pa nagriknak at nakapagpagkas ti pa nagpataray ni Alex. Tano kas nga madlaw ko nga nainayad dagdagak. Naging kama nung Nemi nga da kamin iti hospital. Noel, lalaki ka pati kerem ti paginakin mo. Noan niya man ti madatngan nga mamuan ta ditoy. Lalaki ka peso, Alex. Yung saan nga sinsinan na itong inaramid ko. Tinakapigpigsa nga amang sinsinir kanya kadibukod ko konsensya. Kalalakit ka nga hindi kasta. Sige, pag nakalay, nagsaludsod ta. Ngayon nakita na manong Nemi di katugangak nga lalaki. Karimasidig nga damos. Noel, tatang, ayan na ni Marisa. Anya di kasasaan na. May kayo ta. Agkukuyok tayo. At nakadimand lang di private room. When? Kamata, adamat ka kwarta nga. Naalami kang kuha na. Kandi ka di kakamsat na. Kalika akong damat di. Nasyat ka sasaan na. Nga na mabalin ko mga kita. Umatidog pa bihag ni Marisa. Simrek kami di kwarto manong Nemi ti malyaw nga dagos di gitidungan anak ko. Ti magdarda nga si mabat kanyak nga nangarakop kanya. Daddy. June. Laila. Magawarandakan ako. Daddy. Ulit-ulitin ni Mami. Nakalpasan ti mga lawas nga pinaragsak mo isuna at naragsak ka nun nga matay. Igawin tayo ni Mami, Daddy. Rimok at iti anak ko manong Nemi kat imasidagak. Itimat maturog na Marisa. Nga nakadado iti aparatos manong Nemi nga naikapet kang kuana. Mag-aas tila nga na. Nakutungan ni Suna anong Nemi. Nakutungan ay tamatanda-danda nga kinaumak kang kuana. Anang rugi di naglukmag sa kimutong. Nupay kastay di tilangan nagasana pulos ka nagbali ti panang serbina, panang dungo na kanya, panangitan na kanagiti ka sa pulak. Ngayon pinaritak layang hindi ta mabainak ngon, ngatimang sabat kanya kat nakutong. Kawarin tilagala. Inalak ti may sa dakulap na kadwa nga imak ti ng pet-pet. Marisa, adakon. Marisa, arik na ti dati kay marpariknak kang kangabarat ti dakulap ko. Kahit ko, nasilpuan ti agis mo, ti biyag mo. Iba't patag ka, Marisa. Iba't patag nakaunay ka na itanag ta.
Sana kami nga panawan. Kasapulan na ka. Sana kami nga panawan, Marisa. Sana kami nga panawan, pag-asim. Manong naimidya ka mo naman mga minutos ko. Nga inulit-ulit na pinatpetahan tinakulap na anak kapatpatlat ta tinakulap ko itinakulap na. Nga marik na kasla muwarbara manong naimi tinakulap ko. Nga kasla mayak akar kang kuana da itang bara. Kaya di ba nang ulit-ulit ko tinarawat ko di pa makawan na. Kaya di ba nang ulit-ulit ko panagibagasan na kami nga panawan. Kapunta ka sa pulan may suna. Nagmulagat, Manong Nemi. Marisa, Imisen, Noel, Agamanak. Tamakita ka manin. Agamanak. Tati pa nang ipagarob ko. Kahit ready tinaudi ka pa nagsarita ta. Hindi pimanaw ka. Ngayon magam. Ngayon to nagsubli ka. Kinawag ang tun nga kin. Malagip mo. Tinaudi nga balikas ko kang ka. Ngayon di parignam nga ayat. Hindi makalawas. Ngawan di pa naging ko kuna. Kahit naragsak ako nga matay. Na talaga nga naragsak ako nga matay. Kaya mata nariknak di makalawas. Tisan nga ba naging ko kuna nga ayat. Hindi kinandaw ko makalawas sa sublianta. Hindi naragsak ang kanituta. Kanituta yung karakitan nakta. Iso nga ulit ang manit nga baga. Naragsaka ko nga matay. No, saan? Saan, Marisa? Saan ka nga matay? Kamuta kasabulan ka? Kasabulan na ka, kanagidanak na. Ubing naunay nga mo ulilay tina, Marisa. Lumaban ka, para ka na kami nga gama. Lumaban ka kin patay, Marisa. Naginaw tayo di Diyos. Ginawan na kinahamo, Diyos. Awan di imposible kang kuha na, Marisa. Basta kalikang gumampay lang nagmiyang. Kini-kari kang kakasulnitak na kita nagkurkurang kang Marisa. Ikari, mag-asim. Nasaan ka ang imaap? Saan mong isuko ni biyag mo? Kinawad na kinayamon, Diyos ka din nakapailalalayan, Marisa. Mag-asim. Imisem manen manong Nemi. Di ba kas nahawak kapay awan ditong manem na luwa. Kadagiti matana. Wano awang kanin ti luwa nga nabati. Ngayon nagtimay agsas embek dagiti balikas na manong Nemi. Naibos ka din dagiti luwa na agapo itinararamid ko ken kuha na. May magsangsangit ti kaungan na. Numanin ulitin na tiyumisa. Mabaling ka di. Ngay karim ka na kami. Nasaan na kami nga panahon? June, Laila, Daddy, agad kayo di bangir. Petpetan niyo. Petpetan niyo ang padpada ti bangir agad nakulap ni Mami yo. Sige, Dad. May kanatin ko. Kasta't inaramid dagiti anak ko manong Nemi, dagiti anak mi. Marisa.
Na kami nga gamang agpagpakaasikan ka. Mabalin. Nabandog ako. Noel. No. Ikan na ka. Itaan na lupay nga piksa. Tapnusan ka mabandog. Di kami nanak ko. Ngumit kami, mami. Kastaman di kang kanahin mga bagbagakin ka. Nabayagan ka mo yun. Mayagin na. Diyan kami timang patpatim ka rin ni mami. Nangrunan mo ibagana. Nasan mo nga ipatpating isuna. Uray tanda kami met kagkapsat ka mag-ipatpating ka mami ko namin. Di mo na mo nung aso di mo nagsasagaman ni mami dan. Happy kami nga di yung impundo kanyak. Tanagiraman ang kumamat ka nagsagama. Nagtulong ang kumamat ka nagbaklay. Di magbaklay niyo. Diyak kaya't ka naglitay ka. Diyak kaya't nga makita naglitay ka. Noel. Iso nga maragsakan ng inimamuhak nga dan sa bali ka babae ti biyak mo. Ananda mo rin nga kahit ko ti matay ko na nakasarakan. Iti siguro nasa isay at gamsiyak. Warin ti kasasayatan nusan nga si Marisa. Warin ti magistungatakin ka. Lumaban ka, mabalin. Idinariknak tinagsak ti makalawas ngayong pahay mo. Ananda ako na nanaragsak ako ng matay. Kayan ko nagdagdagan ti amin tapnong kimusan ti sagsagabay. Ngimita. Na nagsublimanin ti kinapating ko ken ka, Noel. Ikaring. Lumaban at kanday na ti kinawag iti Diyos. Tingamin kinawag kinapon Diyos kat lumataya kon naragsak ka nga sa mga baybayan na kita nang ngimita kahit ko pa'y nagbiyak na may tuloy ko nagserbikan ka, Noel. Nagtultuloy nga mariknak ti kinapatay kukit ka. Kahit ko may nagbiyak may tultuloy ko tagbaling nga inaka na kitanak na. Lord, silpong pa'y tibiyag ko. Ang asin. Inarakop ko ti asawak marong nemi ket imbarakop met dagitan na kenkuha na kalpasan ti panagin narakop na. Inanawa na kami ni doktor. Nabalong ko na yung ti pasyente. Gusto nga pag-inanay niyo. Doktor, anya talaga ti kasasahan ti asawak. Nangig ko ti salitaan niyo. Nagbeso ti ko na ni Marisa. Sumukso ko ni Suna. May pagpakat man kayang kuha natin iti agas. Ngayon talaga nga sumukod ti pasyente. Saan na may pakat? Ti samay ti agas kayang kuha na. Ngayon tapanag ko na. Takayat naman din ti lumaban. Kaya na pala timbiyak. Kaya kang ronan ti amin. Itulturo yung tagkindaw ti milagro kinapot Diyos. Awan ti posible kay kuana. Sige, doktor. Wayan niyo pahilaing. Paginalan niyo, tapno ni kastakat na. Mabawi na. Maabrot na na itay. Panakabandong na itay. Awan pagdalagan niyo. No talaga mamati tayo at maaramida na miglagro ko ni Apo Diyos. Agpaot pa'y tibiyang ni Marisa.
Manong Nemi, naggaabay kami nga gaama nga nakaparintumeng iti ali, iti pa naka-chapel, iti hospital. Tapos kasta ket magna kami nga nakaparintumeng aging ka makadam kami ti sangwanan. Wahid Manong Nemi ti altar. Nga awan ti sabali nga daw-dawat mi nga ipagpakaasi iti Dios. Iti saan na pala nga palanghala kini Marisa. Tapos kasta nga nagtultuloy. Ti kaanda na iti dan nami. Nagtultuloy ti panangipaay mi ti pamateg para kay kuana ket marik nami met ti pamateg na kada kami nga gama. Ore kasano tirikat Manong Nemi ti nakaparintumeng nga magna amang yandang kadagiti tumeng mi. Naslasami nga marik na sakit Manong Nemi. Kapot tinempasningan ngayong kampanang daw-dawat. Iti bilagrong malipod, iti man nakabalin unay nga Diyos. Manong Nemi, yung mga naging anak ko nga ginanaakmet. Kastamat ko na ni Alex, datatang kininanang. Yung ko nakanakuha hindi nakapakandanagan. Daki anak ko, at yung ginana. Tasyak timang bantay tinayo. Manong Nemi, mambantayak man ti asawak. Nga madaman ti kini kundaway nga mairidepak. Takasapulak man talaga tinana. Nalukagak Manong Nemi, it is sumrek ti nurse. Good morning, sir. Good morning. Naimas pala titurong ni Mrs. Sige. Dapat timbang derak Manong Nemi na panagsiyang. Timandaga kiti tawa. Islomis isa Manong Nemi nga lumlumgak ti init. Nagtempla kiti kape. Nakapehag. Nurse. Sir, kumusta ti asawa? Milagro, sir. Nagbariling nga normal at pitik ti pulso na. Mabigla yung tawagak ni doktor. Kahit mo sa dating abnormal ti pitik ti pulso na. Lumablaman. Siguro kinuroren lang makita ka nga maamunti kinapod nun, sir. Kita kat nagsublin ti normal. Pinadganapod Diyos ti kidaw Kasta. Diyos ka, kagamang kami ka na kayo. Siyempre ti doktor Manong Nemi kabayatan nga patpat-patak. Tinakulap ti asawak. Saan mo kasi nga titurog na, mister? Saan, doktor? Gamatan na imas titurog na. Kanya kahit nasingain. Oo, di madlaw mo ti asawam. Tiro pa na. Sala kas na tiro pa na di kalman. Numapapilpilitan na tumisam sa kani. Gusto ko na ni nurse. Nagsublit yung normal apa nagtaray ti daran na. Awan na kita malaplapid. Hindi kalman kat numanan gumato di BP na. Numanan sagay sa tipitik ti pulso na. Ngamitakit na kasi makita. Namabaling pa yung nga ikatindig iti kapat kang kuha ng aparato. Dimteng na rin niyang agsapa. Di sa bali ka namnama. No, naisigsig na ito sakit ti asawam. Kad naipakat ko susto. Adad ako manasapa nga na nasalbahan. Kaya magkaputi, panagsaksakit tinakim na. Ganito talagang isusuko na.
panakunak at talagang nangarami na po Diyos ti milagro. Doktor, nagyamanak ni Apo Diyos ti rumping nga pagyamanan tayo. Tinawagag digdan nagkumanong na imi bagak kumayda nga dakos agraman digiti katugang ken kakabsat ti asawa. Sagbay nga nakadanon da manong na imi voluntaryong nagriingan ti asawa. Nakais-isip. Umis-isip man idikalman manong na imi ngimpilit lang di isip na. Itakat na sila nagsublin di bagos gusto idi nga isip na. Good morning, sweetheart. Good morning to Noel. Ano ti barik na? Nakaimi mas turog ko? Narne ka kiturog. Na inanahanak mo ito. Uy, saan ka bumangon? Ha? Abe ko man tsak bumangon, kat kabayal akti bumangon. O matindi kita dumangan ni kapit nga parato ka niya. Timadlaingin swero. Kahit ko timangan, nakahit mo kanin. Kahit ko tinateng. Ibagam kininanang, ang maninanang, mangluto ko ma. Ay, sudan na kita. Mami, good morning, Mami. June, Laila. Dad, ano na yung magdamag? Kas makita yun kini Mami, yo. Mami, nalaing kan? Tama sakita ka di? Ano ni Mami? Matimarik na ka na sakit. Ibaga ni Daddy yung sa kabaylan bumangon, so parita na ka bumangon. Ay nang, ay anak, nilaing kan. Gluto kayo man ti paborito nga nanteng. Di agawin ang rudya balit, agluto ak. Sa amat nga rin nga mabaling nga diti. Makan diti hospital kita kayat mo. Diyak yan. Ken, agparte kayo ti manok. Ay, si kakano lang kahit inetim ko manok. Eh, doam nga rin agawin tagka magluto. Tay balo, miking ka ditoy. Kahit ko pa hindi kawid. Sabay lang mo pa rin, sweetheart. Hindi po malang. Bakam tanong, lutuan na kalatan, native na manokan. Datang, ngayon din natang. Alex, Noel, agkamanakin ka. No problem. Kung ito natawagan mo sa niyo balay, nga ditak pa katanangan. I-drive ang garot pa lang digiti. Datatanginin na. No problem. Marisa, Noel, may gamin din mo ibang bagay di. Ano dahi nga ba na gan? Orahin niya pa iti sungsungpat ko no apay. Sa ating gamin mabawi pa iti amin. Ita ka di pa iti panagluham? Ini kalman kat saan nga nagluha? No, pagsasaibag na gini malikas mo. Tiyan mo, kidikit ni busana kong tilawa. Na di mo lamo. No, kas tangag may mensaha, kang saan nga makikita na giti anak na nagsangsakit na. Ngamit anong luwaak man, sana nga luwa, di pa nagsagaba. No, di kat luwa na nagsak. Ito na nagsak ako. Sa alak ko nga sumuko. Kahit ko pa ilang tagbiyag. Na mga magsarbiyak kang kanuel. And may tuloy ko nagbaling nga ina. Kanagitan ng ta. Inarakop ko ni Marisa manong nemi. Albasan na marakop na't nagiti anak mi kang kuwan. Nagmalamlaing na di nga aldaw sa nagpat ng sa kabigatan na manong nemi pinalubusan ng dagiti doktor manong nemi di asawa.
kan nagawit kami dito balay na. Nga nakaragragsak kami. Nakalpasan na tingal daw, sumunong nga rabi manong nemi. Nagkanda kami ti asawak. I love you, Anissa. I love you more, Noel. Kahit kung harugyanin, di kita nagkurkurang akin ka. Kabay lamon. Uri idi, kabay lang. Malagip mo, mauding nga rabi, kalpasan nga, malpas ti makalawas nga kinindaw ko ka. Kinabailak idi. Kasladamdamo ni ayat ka na tayo di. Idi subyanan ta tinapalabas. Idi pinadasta nga tinugutan na kita naragsak akan ituta. Kita salud-sudom na kabailak. Andan nga kabailak sinakay. Nagsubli kami metlayang dito siyudad, marong nemi iti balay mi. Pinatakder mi nga balay kani Marisa, nga dito'y nga naipasngay adim makal di kiniduwa nga anak mi. Anak sublin, ti dati nga ragsak mi marong nemi. Nga balaka ti doktor marong nemi, nga ituloy ti asawak, iti ag-maintenance. Ituloy ti asawak ti every month nga pa-check up soon. Yung balakad ni doktor, manong name nga may paharit ka ni Marisa, no adaman paglidayan na. Adaman pakasaktan na. So nga awan na pulos, manong name iti sakit nga yung pahay ko kenkuana. Nagsubli ti dati, sumang petak dito yung balay, sumabat ti asawa. Agin narakop kami nga ginagay. Sumabat ti kita anak ko, manong name umarakop da, agsapon da ti saramo. Agigintan kam to nga sumrek. May dasar tumiter manong nemi dikitit ka sa pulak nga pagsukatan. May dasar tumiter manong nemi inaimas nga butahe. Numampesimble nga masida nga naimas aluto ti asawa. Nagsubli kas ti dati nga ragsak mi asang kapamilya. Sagbay alimukmag ken kimutong ti asawa kini. Sagbay nga nagsabat ti dalan mi kani Edna. Ni Edna, awanan ti bibiyang ko kenkuhana. Ibaglagi din manong nemi ito na kay mimbang ni Apo Diyos. Ta din na intulok nga nagtultuloy nga inyaw awan na tikas kani Edna. San gaya manong nemi nga tilinga, ti may nga tao, ti makaitid itiragsak. Kaya nakakutkutong man, kaya nakaluklok man, ti asawak manong. Isukit asawak nga talaga nga mangipatpatig ka nakasagana ng agserbi kanyak. Awanan ti sa pulag peken kwa na. Nagsublimat lang ti dati manong name pang magida asawak. Uhay manong. Kas na ko nakitay, awanan ti sa pulag mi peken ni Apo Diyos. Tanaragsak kami manen. Kini daw dawat mi ken kuha ng sapi ko ma. Ta saan nga dumting pa iti kastoy, apa nakasuot mi. Yung sa bagay kinabailan mi, manong name itinikudan, tidandani, napasamak ti sang kumarumbeng o pasamak. Baglaki din manong, tadimting adagos nga namiris ko ti kinapudno. Ngay di kaya man awan ti asawak ka na ginanap ko. Iso ti panakaikat tinangkula api ti panunod ko. Kakasapulang gayam ita, nga awanin ti pangisukotagpay kadakwan. Dito nga ron ti pagkasalitak, manong name nga nagyaman aklauna iti anos mo, nga nangibasa, ket sapi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan tibiyang, kadagitipadak nga dimgeng. More power to your program. Toy nga ron nagyaman nga pagaya mo, Noel.